Ladies and gentlemen, welcome to my channel, Char. Tajetjet TV. Once again, welcome ladies and gentlemen to my channel, Tajetjet TV. Anyways, this is my first video ever and a little info lang about my channel para magkaroon naman kayo ng idea. Okay, ang YouTube channel ko pong ito ay about hacking and tutorial kung paano mapapasa yung crush mo. Charot, joke. Ang channel ko po talagang ito ay about tutorial, a series of tutorial on how to do, make, or operate something, most especially using our cell phones. Kasi mostly, lahat walang laptop, but lahat may cellphones at jowa. Chart, sana all. I know a lot of you, ladies and gentlemen, are having a hard time sa pasikot-sikot sa ating mga cellphones. Oo. But don't you worry, kasi I got your back. Di tulad ng ex mo, charot. Okay, today, ladies and gentlemen, I will teach you first on how to screen record on your cell phone. Yes, just like what I am doing right now, nag-screen recording ako. Yes, paano ba mag-screen record sa ating cellphone? So, let's get started. Huwag na natin patagalin to. Sagutin mo na siya agad. Huwag na mag-inarte. Di ka maganda. Charot, girl. Let's dive into our main content. Paano mag-screen record sa cellphone 2021? By the way, ladies and gentlemen, yung brand ng cellphone ko ay Vivo, yung Y11. Cheap lang. Charot. So, let's start na. First, ay i-swipe lang natin up from lower left side ng screen natin. Swipe up. And then, swipe din up. Itong mga icons na to. Icons na tawag nito. Basta. And then, pag makarating na tayo sa dulo, may makikita tayong 3 dots. Yung 3 dots na yan, ay i-click lang natin. At eto na yung lalabas. Maraming icons ba to? Basta. Next is, hanapin natin yung S-capture. Huwag nang maghanap ng iba. S-capture lang. Nasa left side siya. Pangalawa, click lang. Yan yung lalabas. May circle na lalabas. May nakasulat record screen, long screenshot, funny screenshot, funny screenshot, rectangular. And then, kung mapapansin nyo, if you notice, yung record screen ay hindi siya naka-highlight kasi nga ginagamit ko siya ngayon. But naka-highlight talaga siya. Yan yung pipindutin natin malamang pag mag-record screen na tayo. And then, once napapindot mo siya, automatic siyang mag-record. Merong lalabas na minute sa middle right side, but hindi nyo siya makikita. Kung sino lang yung nagre-record, siya lang yung nakakakita. Pero kayo, hindi nyo nakikita. But makikita nyo rin to sa notification bar. Eto. You are using super screenshot recording screen ito. At sa kabila naman, right side, excuse me, ay may pause button, and yung pangalawa, kabila naman ay save button yan. Pause pag gusto niyang i-stop, at save button kung gusto niyo nang i-save. Once na pindot niyo yung save button, ay merong lalabas na another notification bar, at saka
yon, may nakasulat doon na save file na yon. Pipindutin nyo lang yon upang makapunta kayo sa in-screen recording nyo. Okay? Yun lang kabilis. Super easy lang. Diba? So, yun lang. If gusto niyo po ng suggestions, any suggestions, i-comment below lang po. Kung gusto niyo rin yan ko ng video yung ano ba yan? Yung channel ko. Kung gusto niyo rin gawan ko ng tutorial yung Oppo or Samsung, just comment below lang po at gagawan ko yon. At any suggestion pang tutorial, comment below lang po. Eto po si Tajetjet nag-iwan ng payo. Kung gusto nyo magkaroon ng forever, wag nang magpa-change oil sa iba. Diba? Tajetjet TV.